Pasok na pasok sa meta si Yuso ngayon, kaya sa video na to pag-uusapan natin yung iba't ibang burst trick na pwede mong gawin sa kanya at kung bakit nakabalik siya sa meta kahit hindi naman siya nababuff. Pero bago tayo magsimula, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-share na rin natin yung video para matuto rin yung iba. Okay, let's go! Bago tayo pumunta sa full gameplay, pag-uusapan muna natin lahat ng bagay tungkol kay Yusong. So simulan na natin sa emblem dahil nga burst pa rin ang priority natin. Kaya sa fighter emblem, pipiliin natin yung physical attack at physical pen. At para meron tayong sustain, kukunin din natin yung Festival of Blood. Pagdating naman sa item build, ito yung iba't ibang item build na pwede natin gawin kay Yusong. Pero ang core items natin is yung Hunter Strike, Dominance Eyes at yung Oracle. So, sa first 3 items, ito talaga yung dapat priority natin. Yung dalawang huling item, pwede nating palitan depende sa sitwasyon. Kung kailangan natin ng konting movement speed at defense, maganda yung brute force. Kung mas madali tayong nababurst ng mga physical damage na hero, pwede tayong mag-build ng Kiras or Blade Armor. At Radiant Armor naman or Athena Shield kung sakaling magic defense naman ang kailangan. Kung sakaling kailangan natin ng extra damage, pwede rin tayong mag-Blade of Despair. Kaya naman Hunter Strike na yung priority item kay Yuso ngayon kasi mas madali tayong makakapag-burst lalo na sa early game. Kadalasan ito rin yung binubuo agad bago mabuo yung boots para kaya rin natin yung katapat natin. Yung Dominance Eyes naman para sa additional defense, anti-regen, pati na rin sa cooldown reduction. Ganon din yung Oracle para mas malakas na sustain, cooldown reduction at magic defense na rin. Pagdating naman sa spell, napaka-importante ng Petrify para mas madali natin mapatama yung mga combo ni Yusong. Pagdating naman sa iba't ibang burst trick ni Yusong, ang pinaka-common na ginagawa is yung first skill, third skill, tapos Petrify. Pero kailangan yung tandaan napaka-importante ng timing para 5 stacks agad yung passive. Kapag masyadong maaga tayo pumasok, pwedeng hindi maging 5 stack yung passive. Importante rin na mag-basic attack tayo ng isang beses bago tayo mag-dash out. So, ang third skill niya, pwedeng makapag-dash pero hindi dapat tayo mag-dash agad. Dapat first skill, third skill basic attack bago tayo mag-dash out or dash in. Maliban sa first skill, third skill combo, importante din na alam nyo yung first skill, second skill na combo niya lalo na kapag galing tayo sa dragon form. Kadalasan, pagbaba natin sa katabi ng kalaban, pwede tayo mag-petrify second skill. Tapos kapag nag-dash out sila, tsaka lang tayo magta-third skill. Pero kung mas gusto natin sulitin yung passive ni Yusong, pwede rin naman na kapag nakaraming stack tayo ng passive sa dragon form, pwede tayo mag-first skill na lang muna. Tapos tsaka natin gamitin yung second skill, third skill para sa susunod na stack natin. Hindi sa lahat ng pagkakataon, first skill at third skill petrify lang yung gagawin nating combo. Pagdating naman sa skills ni Yusong, sa level 1 ang lalagyan natin is yung second skill niya. Pero ang uuna nating imamax is yung first skill. After ng first skill, sunod nating imamax is yung third skill para mas mabilis yung cooldown nun. Kasi every time na nile-level up natin yon, nababawasan yung cooldown. Yun din kasi yung kailangan natin para manakap yung kalaban. Pagdating naman sa laning, napaka-importante na i-maximize natin yung passive agad ni Yusong. Hanggat maaari, huwag tayong matakot makipag-trade sa katapat natin. Pagdating naman sa power spike ni Yusong, or kung kailan siya dapat lumaban, usually kapag level 4 na, dapat tinutulungan na natin yung kakampi natin. Hanggat maaari, dapat kasama na tayo sa teamfight, lalo na kapag meron tayong dragon form. Ang goal natin, hanapin yung jungler ng kalaban para pigilan sila mag-retreat. Pero pagdating ng mid to late game, ang priority na nating i-burst is yung mga core or yung damage dealer ng kalaban. Yun lang yung hahanapin natin sa teamfight para mas madali natin silang ma-burst. Pagdating sa pag-counter kay Yusong, napaka-importante na meron tayong anti-heal para hindi bumabalik yung buhay niya. Maliban doon, hanggat maaari, bago natin labanan si Yusong, kailangan wala siyang dragon. Kaya once na ginamit niya na yung ultimate niya, pwede na tayo mag-regen tapos tsaka tayo lumaban ulit. Ngayon punta naman tayo sa full gameplay and shoutout na rin kay Shimoto Rodriguez, Milbert Baste at Julito Cortez. Sa next video, i-shoutout natin yung tatlong makakapag-comment ng keyword sa video na to. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe at yung notification bell. Po katapat natin. Tingnan natin kung makakasabay tayo kay Lapu.
Pero dapat sa level 1, ano, i-maximize natin yung, ano, yung passive ni, ano, ni Yuzong. So, hanggat maaari, makakuha tayo ng passive. Pag lumapit sila. Sila lasit yan, eh. Sasaktan agad sila. Tapos mayroon pa tayong passive. Hindi tayo matatakot mabawasan, eh. Babalik buhay natin pag nakompleto natin yung passive. Level 2 tayo. Ay, nag-level 2 rin siya. Stop struggling now. Turn to ash. Okay lang yan. Mabilis mapuno ng passive nyo. There is no Okay na yun. Okay na yun. Ano ba nag-start yung ano? stand aside. Okay na yun. Uy, sayang. Hindi ko na petrify. Papasukin natin. Minds do not care about the thoughts of commoners. Patay. Nice one. Hindi dyan na pala yung mga kasama ko. Clear natin agad. Buuin muna natin yung Hunter Strike or ganun muna tayo. I-zone natin siya. Uy. First kill na. Meron akong ano, di natin kinuha yung turtle. Meron akong ulti pang zone ko sa ano. Olus, ayaw magbako. You'll stop fearing anything when you're Mamatay ka talaga, ayaw magbaka. Ay, yung ulti agad yung lapo. Patay ata sila. Patay nga. Patay sila. Natagasaan ng dragon. Oh, napetrify pa. Ito pa. Patay. Nice one. Grabe nga yan. Sinozone ko lang yung ano eh. Sinozone ko lang yung Olus para di makakuha ng turtle. Kaso pumalag sila. Hindi pa rin nag-out ko. Ay, joke lang. Tinutulungan ko lang siya. Hindi ko pala kilala yun. Okay lang, nakuha niya yung red. Nakuha niya yung red niya, no? Nakuha niya nga ba? Alam ko nakuha niya yung red ni... Nakawag dito. Oh, just physical defense boots tayo. Lilia lang yung ano nila, magic nila. Drop na to. Ay, sayang dito mama. Sayang buhay. Dito kaya si Olus. O mag-gublo yun. Uy, grabe ka. Grabe ka nga. Oh, may prank ko pala. Nagkabuhay ako. Tagal, sayang. May prank ko pala. Na-clear ko naman yung lane so hindi pa rin siya makapag-push. Mayaman yung Mia nila. Nakakuha ng gold sa baba. Kailangan natin mag-blade armor mamaya para sa ano? Sa Mia. Uy, bakit parang ako yung takot? Kakat sana ako eh. Kakat lang sana ako eh. Bakit parang ako yung natatakot? Ako dapat lamang dito ah. Turtle na. Ito tayo sa turtle. Nasa lamang na sila, nakapatay sila dun. world had it easy. Okay na yun. I-invade na sila. Tulungan natin. Igera dun. Tara. Maganda makasama tayo lagi. Huwag yan. Nice one. Uy. Patay pareho yan. Na-petrify ko. Nice one. Pag una tayo nakapag-clear, mas makakatulong tayo sa kakampi natin. Ay, wala po. Maasim, maasim, maasim. Maasim, guys. Nice one.
Burst pa rin sila po. Ayaw niya ipabasag yung tower niya. Your team destroyed a turret. Wala ka dyan kung ayaw mo ipabasag yan. No one in this world had it easy. Okay, salamat. Magkakabuhay ako. Ooh. Ay, pinan. Kill. Buti di siya na-stun sa tower. Initiate retreat. Pa-farm na lang tayo. Third skill yung mamax natin kasi ano. Mas mabilis yung cooldown ng third skill. That's the best of you. Ah! Ilang hindi tumalon! Oh, bakit siya tumalon? Yun lang. Pero man, ang dami. Nag-out pala yung ano. Nag-out pala yung tawag dito. Bilis tumakbo! Request backup. Bilis mo naman tumakbo! There is no Ay, joke lang. Bilis tumakbo ni Franco dahil sa passive niya. Hindi ko madedepend yung tower. The Lord. Wala pa akong ano, wala pa akong dragon. Kailangan natin tumulong sa ano, Attack. turtle. Galing muna natin si Franco para wala na silang kagat. Monster kill. This one. for well done job. Wala ng Franco. Wala palang ulti ano. Attachment to Dito si Olus. Trabaho natin si Olus. Ally has slain the Ayan, na-zone na natin si Olus. Okay na yun. great minds do not carry out the thoughts Okay na yun. of others. Basag tayo. Nabol ang gambis. Ay, si Olus ang gambis. destroyed a turret. Clear natin to, bilis. Tulong tayo sa kanila. Tara, gatot. Launch attack. Fight till the end. May gera ba dyan? Wala. Walang gera. Huwag tayo mag-ulti basta-basta. Basag ata yung top nila. For killing. Dalawang tower yung nabasag. Nawala kasi sila po. There is no escape. Basag. Team destroyed a turret. Oh no. Baka may prank ko na naman. Uy, pumasok. Grabe ka nga. Stand aside. Grabe nga kayo. Boom. Lang, patay ka na. Legendary. Uy, may na. Oh, may pumapalo. Okay na yun. Ay. Turn to Steal pa, life steal. Your team destroyed Life steal lang. Tatag muna kayo dyan. Na-life steal lang ako. Kami ko na rin yung ano nila. Red nila. Hindi pala sa akin napupunta to. Uy, hindi niya kinuha. Nice one. Binigyan niya tayo ng red. the final battle between him and I. request backup. Okay na yan. Attack the Lord. Parang kailangan ko mag-blade armor. Blade armor tayo. Para sa Olus tsaka sa Mia. Launch attack. Puntahan si Mia. Bumabasag. Our turret has been Puntahan na natin yan. Umulag. O naton. Boom. Patay. enemy. Patay agad si Mia. Let's get the Lord. Wala tayong pang zone. Ay wala. Hindi ko contest yung ano. Olus nasa top. Hanapin na lang natin yung pwedeng lumasit. Biglang may mga lasit eh. Frankie lang pumunta. Attack. Slain Lord. Blade armor tayo para kay Olus tsaka kay ano. Olus tsaka kay Mia. Pagka nag-late game, masakit yung dalawang yan. The heart is deceitful. Whisper. I learned the hard way. Kailangan ko maabot si Mia. Kasi Olus. Priority natin. Uy, baka mawak tayo. Hook flicker! Your team destroyed a turret. Stun ko. Boom, patay. Legendary. Aray, masakit yung tower. Ah, run!
Boom. Slain an enemy. Tay, endable. Nice one. Nice one. Boom. Basag. Kung may natutunan ka sa video na to, huwag mo kalimutan mag-subscribe at kung meron kang guide na sa ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa gumagawa ng guide tungkol doon. Kung subscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.